Ayan, so ang paligid dito, siyempre may mga bulaklak. Ayun. So sa kabila, sa kabila pwede rin pumunta doon kasi that time palagi ako nandun, medyo maraming makikitang ano doon, yung water lily or yung ano lotus na magaganda yung bulaklak niya, is kulay pink. So medyo malayo nga lang, pag pumunta ko dapat umikot pa ako. So ito yung ano dito, ambience ka from di parang province na nasa Mindanao. Hello mga ka-Promdi, welcome back to my channel. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Ayan ka-Promdi, so ito po yung part 2 ng aking pamamasyal dito sa wildlife, Ninoy Aquino Wildlife. So hindi ko masyadong pinahaba yung yung video nung first video kasi napakalaki nito at talagang magsasawa kayo manood kasi napakahaba. Kung pagsamahin ko baka baka abutin ng 1 oras. Kaya gusto ko medyo hindi naman kayo mainip sa panonood ng aking video. Gusto ko yung hindi ko naman kayo binibitin. Gusto ko lang na hindi kayo mainip at siyempre pag masyado kasing matagal yung pinapanood nyo, kahit ako ganun din pag nanood ako napakahaba hindi ko na na-enjoy. Parang mas gusto ko yung medyo maiksi lang, kaya ninais ko na paiksiin lang yung first video ko dito sa wildlife. So ito ngayong ka-Promdi yung part 2 na ipapakita ko sa inyo rin dito sa medyo mga liblib na lugar dito sa wildlife kasi napakaraming makikita dito, hindi lang yung mga puno. Siyempre andito pa rin ako sa may gilid ng ng man-made lake. So parang fish pond na napakalaki pero napakaganda dito ka-Promdi. Kung nakagawin na kayo dito or kung nasa probinsya kayo at hindi pa kayo nakakapunta dito, so ilagay nyo po sa itinerary nyo na pagpunta nyo ng Manila ay dapat marating nyo yung wildlife or Ninoy Aquino Wildlife dito sa Quezon City. Yung Ninoy Aquino Wildlife po sa Quezon City ay katabi lang po ng Quezon City Circle. So nagbubukas po yung wildlife is from 7 a.m. to 5 p.m. yata. Pero that time, siguro minsan umaabot ng gabi. Pero since na medyo pandemic ngayon, siguro medyo hinigpitan ng konti. So kaya ang bukas dito ay alas 7 ng umaga at hanggang alas 5 ng hapon. So Wednesday hanggang sa Sunday po yung bukas. Pag Monday and Tuesday sarado po kasi nagki-cleaning yata po sila or parang kina-quarantine yung park. So hindi ko alam pa paano nila to kina-quarantine. Basta siguro general cleaning lang siguro yung ginagawa nila kasi napakalawak nito. So yung ka-Promdi, gusto kong iikot kayo dito sa park kasi napakaganda nga dito. Kung hindi nyo pa nararating, so ito papakita ko sa inyo. Sana ma-enjoy nyo yung pamamasyal. At siyempre ka-Promdi, gusto ko samahan nyo ako dito sa pamamasyal ko dito sa loob ng wildlife Quezon City. Siya nga po pala ka-Promdi, yung pwede rin pumasok dito yung 17 years old pataas, yung below 17 years old parang hindi yata pwedeng pumasok. Tapos yung 17 years old to 65 years old I think. Tapos pag mas matanda na sa 65 siguro hindi muna, parang bawal pa. So ayan ka-Promdi. So maliwanag yung patakaran dito. Siyempre kailangan pa rin mag-mask, mag-facial, yon. Pero ngayon kasi nahirapan ako magsalita kapag pag may mask ako kasi mahina po yung boses ko sa ordinary yung katulad dito nagsasalita ako, mahina po yung boses ko. So malakas lang yung boses ko pag kumakanta na ako. Yun ang malakas din yung boses ko. So pag ganitong nagsasalita lang ako, parang napakahirap intindihin ng salita ko kasi nga napakahina. Pero yung ka-Promdi, anyway, ito na yung napakagandang scenery dito sa park, wildlife park. So ito nga ka-Promdi, mayroon din ditong magandang mga yung mga pagka landscape. Maganda rin yung pagkagawa dito. Ang katulad yung nakikita nyo, napakalaking Milaluni. Tapos yung ito, Sansibaria ba to? Yung malaking giant, parang gano'n. So tapos may mga ferns, white stones. Tapos tapos yung ferns sa taas, medyo maganda ito. Ibang klaseng ferns, medyo parang mamahalin siya.
Tapos ito yung nakikita dito, yung parang multipurpose hall na pag pumupunta dito parang I think pwedeng mag-rent dito para magamit yung mga bahay dito. Pero hindi ito tulugan ka from parang open lang siya na parang retreat, parang ganon. Ayan, so ang paligid dito siyempre may mga bulaklak. Ayun. So sa kabila pwede rin pumunta doon kasi that time palagi nandun medyo maraming makikitang doon yung water lily or yung lotus na magaganda yung bulaklak niya is kulay pink. So medyo malayo nga lang pag pumunta ko dapat umikot pa ako. So ito yung dito ambience ka from parang province na nasa Mindanao. So medyo marami-rami nang nagbabike ngayon pero talagang konting-konti talaga yung tao. Dati kasi pag pupunta dito talagang yung tao ang dami. So ngayon kung pupunta kayo dito mas maganda pag makapamasyal kayo ng maluwag. Hindi masyadong crowded. Talagang hindi crowded ka from ang katulad ng nakikita nyo. Talagang walang katao-tao. Makikita mo yung mga guard lang, mga tauhan dito na nagbabike. Kasi pag nagbabantay ka dito, pag naglalakad ka lang parang mahirap, no? Kasi sa sobrang lawak, tapos maglalakad-lakad ka lang, parang mahirap magbantay. So dapat talaga meron kang motor or bike. Ang gaganda ng mga pagkatim ng mga halaman. So gusto ko sanang pumunta doon kapag sa doon banda sa kaso restricted, mayroon silang mga gate. Ino-open lang siya kapag halimbawa parang nag-pay ka yata. Parang ipapacilitate ka nila kung magagamit ka ng mga na yun doon. Parang multipurpose na cottage. Dito ka from isa sa pinaka gusto kong halaman ito. Ito yung parang anahaw. So parang narinig ko yung pangalan nito is iguala or equala. Ni-research ko rin sa Google. Siyempre parang ganun nga yung pangalan pero hindi ko masyadong recall, pero parang ganun yung pangalan niya, equala or iguala. Pasokin natin dito yung medyo ito. So ayun ka from marami rin ditong halaman, hindi lang ito park, hindi lang lake or mayroon din silang garden. So ayun nga lang kasi pag government yung may hawak kasi hindi masyadong napapaganda or napapabayaan kadalasan yung yung mga garden katulad nito, yung pagkaka-landscape. Sa simula maganda pero habang tumatagal napapabayaan na. Hindi katulad sa pag private yung may hawak, talagang mini-maintain nila yung ganda na ginawa na inumpisahan. So ito dati talagang napakaganda nito, pero that time nung pupunta naman ako dito, hindi naman ganito yung sitting ng park ng garden dito. Medyo gumanda nga ngayon eh.
So, diretso natin tong kalye dito. Kasi napakalaki nito. Doon sa bandang dulo, makikita natin yung parang bahay na anong tawag doon? Hindi siya nipa hut, pero maganda siya. Sarap gumawa dito ng music video. Yung mag-emote-emote ka, tapos may music na parang emotional din. Siyempre nag-emote ka, dapat emotional din yung background music mo. So ayun, o kaya nagkakanta-kanta ka na medyo emotional, naglalakad ka dito kunwari inaalala mo yung mga nakaraan mo. Yan, napakasarap, no? Hindi ko alam kung yung bahay dito ay private na, kasi may kadalasan may nakikita ko dito mga kotse dito nakatira. Hindi ko rin alam kung mga offices itong nandito or bahay talaga siya. Naku, may aso. Babalik na ako doon sa pinanggalingan ko. Medyo baka bulin ako ng mga aso doon, no? Pero siguro sanay naman yan sa mga tao, kasi kadalasan naman dito may tao. Ang ganda ka from di, oh. Siguro kung may drone, mas maganda dito kung may drone, para nakikita lahat. Kasi sobrang lawak niya. Parang totoong parang dagat siya, or parang lake na malaki. Pero kapag di malinaw yung tubig, medyo mababaw lang siya. Nakikita yung pinaka pundasyon niya sa ilalim. Malinaw siya. Yan, hindi na ako tutuloy dun sa may mga bahay. Nakakahiya kasi, nahiya ako kasi maraming tao. Shoutout po muna tayo ka-from habang naglalakad tayo. So shoutout po kay Ma'am Belinda Ami Garcia Minises and Mr. Ernesto Yomol Minises. Ayan po si Mr. Si Mrs. Garcia Minises and Mr. Ernesto Yomol Minises ay taga Tibangan, Barangay Tibangan, San Miguel, Bulacan. Hello po dyan sa inyo sa San Miguel at sa mga taga Bulacan po. At syempre mga ka-from si Cruz Heron 622 at si Nora Oliveros ng Binangonan, Rizal, at Ma'am Im Santillan of Antipolo City. So ayan po mga ka-Promdi. Shoutout din po mga ka-Promdi kay Ma'am Brenda Manalo na taga Los Angeles, California. So kadalasan minsan hindi ko natatandaan yung
mga pangalan na dapat sinashoutout ko. Pag nasa harapan ako ng video na or camera, nakakalimutan ko na kung anong sasabihin ko. But minsan na nasa loob ko naman yun na minsan isa-shoutout ko sila, yung mga kausap ko palagi sa Facebook, yung nagme-message sa akin. Minsan sinasabi na i-shoutout ko, tapos minsan nakakalimutan ko rin na nakakalimutan ko rin sila na hindi mabanggit. At shoutout din kay Rosie Abilia, kapatid ko sa sa Kupang Antipolo, saka sa mga pamangkin ko, sa anak niya. Diyan sila sa Antipolo rin ang pamangkin ko rin, at kapatid ko na si Rechelda Abilia, saka si Richard, Mary Grace Mercado, Mary Joy Mercado, Imac Mercado, Truel Mercado, Richard Mercado. Ay, magkakapatid sila. So si Bonso, hello po sa inyo. Hello sa iyo, Bonso. Kala ko ayun po ka-from medyo yan, uulan na nga. Tuloy pa rin yung paglalakad ko dito sa loob ng wildlife. So parang nga akong wild dito kasi nag-iisa lang ako naglalakad. So halos walang tao ka-from at siyempre kailangan bumalik na doon sa pinanggalingan ko kasi narinig ko na yung kumukulog na. So ibig sabihin pabagsak na yung ulan, malapit nang umulan, kaya nagmamadali na ako. So yung ka-from marami pa rin na hindi ko na ipakita ang magagandang lugar dito sa wildlife. Medyo parang kalahati pa lang na ipapakita ko kasi masyadong malawak, pang dalawa na nga ito, kaya lang. So pag ayaw ko nang gawing part 3, may part 3 pa ba to? So, ayaw ko nang mag part 3 kasi masyado nang mahaba, baka pagsawaan nyo yung video ko, hindi nyo magustuhan. Yan nga from maraming salamat sa inyong panunood. Naway wag po kayong magsama manood sa aking vlog, at siyempre pakishare na rin po yung video para mapanood din po ng iba. Don't forget to subscribe and touch the notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos. Yan po ka-from, marami pong salamat at Diyos mabalos.